So what's up mga gabi, usab no kaninyong tanan diya, konnichiwa, gumbawa. So today, as of tonight, mag-unbox tayo sa mga nabili natin, alright? Adidas, Nike, at saka yung pinaka-dream ko talaga na gusto kong mabili yun, no? Sa buong buhay ko yung isang sandal na nasa halagang 26,000. Yeah! Alright, tara kunin na natin, huwag natin tanggalin. Alright. So, ito na yung nabili natin na pinaka-dream ko, no? Na gusto kong bilhin talaga. So, ito yung first time ko na pinakamahal na nabili ko na sandal sa buong buhay ko. Ayan. Kung familiar nung brand na yan, ayan. Birkenstock. Alright. Pinakamahal na Birkenstock na lumabas ngayon. Alright. So, syempre, hindi mahuli yung Nike ko. May bago na naman akong nabili Nike, mga kaibigan. Siyempre, ngayon natin yan. Siyempre, hindi lang yan. Marami pa tayong nabili. Tara, kunin pa natin. Siyempre, hindi mawawala yung Adidas. Kasi normal na brand na talaga natin. Yan, alright. So, meron pa. Punta natin. So, ito na nga, no? Pinagana natin. Sport Depot! Alright, so kung familiar nyo yung yung Sport Depot, so magbibili nyo doon ang lahat ng mga classic branded o mamahalin na mga sports, no? Kagaya volleyball, basketball, mga iba't iba pa. Alright. So ngayon, sisimulan natin yung siyempre, ihuli natin yun na sa mga worth of 26,000 yen. Grabe, first time ko yun. No? Yan. So, siyempre, ito, ang dami. Kaya, uunahin natin yan box ang panglarong pang-volleyball. Siyempre, i-unbox natin, nakain natin yung sapatos na pang-volleyball. Alright. Ano nga ba ang aking brand pag naglalaro ako ng volleyball? Walang iba kundi Mizuno, alright. Siyempre, unbox na natin. So, magdamagan tayong mag-unbox ngayon kasi marami tayong nabili, alright. So, ito na nga. Open the brand, guys. So, ito yung brand nyo talaga, yung Mizuno. Alright. So, sa mga nagmamahal sa Mizuno dyan, ayan. Pangarap ko lang to. First time ko rin bumili ng brand na to. Kasi dati nung naglalaro ako ng volleyball, so, nakakabili naman ako ng Mizuno, pero sa ukay-ukay lang talaga. So, shout out sa buong buhay ko. First time ko bumili ng Mizuno shoes. Alright. Nasa halagang 12,000 yen. So, ayun na. Buksan na natin. So, diba? Oh. Mizuno. Oh. So, ito ngayon ang pambalibon ko ngayon, guys. Diba? Susuotin natin. Oh. Diba? Diba? Oh, pwede na akong maglaro ng volleyball. Oh. Yes! So, ito. Simple dalawa na. Ang ganda. So, tapos na yan. So, nalagay na. Ito yung gagamitin ko pang laro ng volleyball. Maglalaro tayo.
Siyempre, ang susunod na i-unbox natin ay Nike! Siyempre, buksan muna natin ito. Bumuli na rin ako ng Nike. Sorry po. So, sino na natin? Bawal. Oh. Yan! Naka-Nike pa tayo. Hindi po. Siyempre, member tayo sa Nike. Oh, di ba? Buksan na rin natin. So, meron din siya. May kasama pang sock. Alright. Ito. Bubuksan na natin ang idol. Ang paborito kong panglaro ng basketball. Alright. Marami na tayong na-collection na panglalaro ng basketball. So, shoutout nga pala sa nakatanggap sa aking sapatos noong first time ko bumili ng mamahalin. Full yard na sapatos. Congrats sa nakatanggap noon sa Pilipinas nung umuwi ako. Ayan, congratulations. O, ito na nga. Bubuksan na nga natin. Pera o bayong? Ha? Ooh! Oh, no, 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 no. Sino kaya ang magkapagmana nito? Right? Oh, ang ganda. Kulay white. Tatak talaga ng Nike, man. Siyempre, original yan. Oh. Volleyball, basketball. Right? Diba? Siyempre, sukatin natin yan. Baka hindi kasya eh. Talagang may Nike talaga siya, oh. Zoom. Siyempre Zoom. Siyempre yung brand niya na ang bango. Magkano daw to, hulaan niyo? Pero panis to sa sandal ko. Diba? Mukhang tao na, no? Sige mo, ganun. Siyempre, meron tayong mga dito. Ayan, marami tayong mga bunin. Ayan. Mukha na tayong tao, mga idol. Siyempre, mag-unbox tayo sa pinaka-dream ko na sandal na gusto ko talaga sa buhay. So, nabibili natin. Latest pa talaga. So, panis yung presyo nito sa sandal ko. So, huwag natin katagalin. Wala yung ito.
Alright. Kung familiar nyo to, no, alam nyo kung magkano ang presyo kalalasan nito. Alright. So baka marinig tayo at bigyan tayo muli ng ganon. Alright. So kung natin pagdalhin, i-unbox na natin. Marami na tayong sapatos. Thank you din. So, siyempre, magkikita niyo yan. No? May nakalagay dyan. Boston. Siyempre, yung nakuna talaga, Boston talaga. Ito talaga yung pinili. Siyempre, yan po ang pinakamahal at pinaka-latest at isa sa pinaka-gusto ko mabili sa buong buhay ko. Alright. Boston, Iuna, Arang, Pasadena, Hancock, Gifford High. Ito yung dati na bigay ko lang si Kanga, ang binili ko is. Ito lang yun siya. Ano ang layo? Siya nandito na siya sa Zurich. So ngayon, ang binili ko talaga, pinakamahal na Birkenstocks sa lahat. So ito. Alright. So unboxing tayo. Pera, ba yan? So ito lang naman ay umabot sa 26,000 yen. Alright, grabe. Made in Germany. Alright, first time kong bumili ito ay so yan, grabe. Ito pala yung Birkenstock. Made in Germany. Diba? Simpleng-simple lang siya pero ganun siya kamahal. May nakalagay dyan Birkenstock. So, ayan, talagang sinuot ko na talaga to. Yun, sinuot ko. Kita nyo. So, ayan, Birkenstock. 26,000 yen. So, syempre, hindi pa tayo tapos. Meron pa tayong i-unbox mga ito. Oh, ayun. Unahin muna natin yung Adidas, alright. Okay. So, ito lang naman yung nabili ko na Adidas, alright. Oh, diba? Siyempre, suotin na rin natin. Siyempre, suotin muna natin yung boots. Yung paborito. So, ayan siya. So, simple lang siya. Diba? So, diba? Di mukhang tao na tayo. Siyempre, i-unbox natin, tutuloy natin yung Adidas. Siyempre, ito yung Adidas na nabili natin. Bali, dalawa to. Dahil naglamit na ngayon. Oh. Gayos. Diba? Pugi points. Alright. Siyempre, dalawa to eh. Okay. Meron tayong black. Diba? Diba? At lagyan ko ganun na. Birkenstock.
Meron tayong 100% Pogi points. Diba? Mas ganun. Siyempre, diba mukhang tao na? Diba? Siyempre, hindi pa tapos yan. Marami pa tayong yan. Boom! Tapos na yung Adidas natin mga kaibigan. So, syempre, next, ang i-unbox natin ay syempre may kasama palang Mizuno. Siyempre, bumili tayo ng sapatos. Bumili na rin tayo ng Mizuno. May talak talaga siyang kahit na Mizuno. Alright. Siyempre, A6 guys. Siyempre, Mizuno din yan. Kailangan may Mizuno tayo na shoes. So, magkano nga ba to? 5,390. Ito lang, 5,000. Introduce niya. Oo, di ba? Meron na namang Mizuno. Alright. Talaga siyang Mizuno. Siyempre, partner natin to sa paglalaro ng volleyball. Alright. Mizuno. Oh. Diba? Proud Mizuno. Yan. Mizuno tayo mga idol. Siyempre. Yan. Oh, maganda. Ganda yung nabili na Nike. Sabay niya siya. Oh, diba? Mizuno sa baba, Nike sa itaas. Alright. Ang ganda no. May zipper pa talaga siya oh. Diba? Galing. Sarap ito eh. So, ganito po. So, hindi talaga malalagay yung pera mo. So, legit yan. Mizuno talaga yan. Diyan talaga ako mismo bumili sa Mizuno. Ganda. So, ayan. Ito yung bag natin na nabili natin. Talagang may tatak talaga siya na Nike guys. Ayan. Hindi lang talaga siya printed. Talagang tatak talaga siya na ano. Talagang original. Alright. So hindi pa tayo tapos dito. Siyempre bumili na rin ako ng lalagyan ng aking camera. Tripod. Yan guys. So yan. Pag nag-vlog na tayo sa Pilipinas. So ito yung gagamitin natin. Ngayon. Pasok natin ito. Kasya siya guys. Hindi ba? So dito natin siya ilalagay. Alright. Bagong may lock. May lock talaga siya
ito, medyas, New Balance, para sa mga pangtrabaho lang, New Balance. So, yan. So, hindi pa tayo tapos, dito pa. Siyempre, bumili na rin ako ng chocolate na pinaka-paborito. Alright. Strawberry. Dinamihan ko na para 1 week. Good for 1 week. Chocolate. So ayun lang guys, ituloy na naman natin sa sunod ang araw ang ating mga unboxing na mga nabili natin. Alright, maraming salamat sa manonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, God's TV sa Facebook, sa YouTube, o sa aking Facebook page syempre. So, thank you. Arigato.